So what's up guys, welcome naman sa aking channel at ngayon mag-video tutorial na naman tayo kung paano kumita gamit lamang ang iyong mobile phone. So guys, itong app na to ay makaka-earn ka hanggang $5 hanggang $1,000. At ang maganda pa nito ay hindi kailangan ng malaki points para maka-cash out ka. So hindi katulad ng ibang mga apps na kailangan malalaking points talaga yung maipon mo, 35,000, 20,000 para makapag-cash out ka. So talagang napakasulit ng app na to. So bago natin simulan itong tutorial na to, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa aking channel at hit the notification bell dyan para updated kayo sa mga posts ko. So guys, hindi muna natin da-downloadin yung app. So yung first yung gawin ay i-click yung link na inilagay ko dyan sa description below. So guys, pagkatapos nyo i-click yung link sa description ay magpupunta kayo dito sa browser at mariredirect kayo dito sa website na to, itong featurepoints.com, at dito tayo kikita. So una natin gagawin ay magsa-sign up tayo para makagawa tayo ng account. Yan, so una natin gagawin ay type natin yung email address natin. So next natin gagawin ay click natin yung I'm not a robot para ma-verify tayo na hindi tayo robot. So click na natin tong mga traffic lights. Yan. Traffic lights ba to? So click lang natin yan. So pagkatapos nung ipang-click, so click yung verify. So yun, na-verify na tayo na hindi tayo robot. So pagkatapos nyan, click natin tong continue. So yun guys, create tayo ng password. So yan, so confirm lang natin. So first name natin, so type lang natin ito example. Nandito test. So yun guys, so pagkatapos nyo i-fill up itong mga dapat i-fill up, so click natin itong sign up. So yun guys, so nakalagay dito, you're almost ready to start earning with featurepoints, blah blah blah. So choice nyo lang yan kung babasahin nyo yung terms and condition nila, yung privacy nila. So kung gusto nyo madali, click nyo lang tong agree and continue. So yun guys, tapos na tayong gumawa ng account. So click natin to at new tab. And then, copy ulit natin yung link sa description. So, yan. So, guys, nandito na tayo sa account natin sa feature points at may 50 points kaagad. So, ang tanong. So guys, para makakuha ka ng points ay pwede kang sumagot ng mga surveys para maka-points ka, pwede kang mag-download ng mga apps para maka-points ka, pwede kang mag-download ng games para makapag-points ka. So katulad nitong survey, so sasagutin mo lang yung mga questions nila about you. For example, kailan yung birthday mo, saan ka nakatira, so sasagutin mo lang yan, so makaka-earn ka hanggang 500 points. So katulad nitong view more offers. So, kapag plinay mo yung game na yan or app na yan, magkaka-earn ka ng 1,712. So, napaka-dali talagang mag-ipon dito sa feature points. So, kapag umabot ng 3,000 points yung naipon mo, so, pwede ka na makakapag-cash out. So, napakadali lang yung ipunin kasi napakalagi yung binibigay na points nila. So guys, para makuha mo yung pera mo kapag nakaipon ka na ng points, may punta ka dito sa rewards. And then, sa cash, may PayPal logo dyan. Click mo yan. And then, withdraw natin yung
pera natin through PayPal. So, may choices dito, $5, $10, $25. So, ayon yan sa points nyo. Kung may 3,000 points kayo, so pwede nyo select tong $5. So, yung $10 is 6,000. So, kapag marami na kayong points, so pili lang kayo dyan dito sa mga selection. So guys, para makakuha ka ng mas maraming coins ay kailangan mo mag-invite ng mga friends or referral. So dito tayo sa share. So dito natin makikita yung referral code natin. So kapag ginamit niya ng friend natin, yung code natin, ay makakatanggap sila ng 50 points at makakatanggap din tayo ng points. So kapag maraming gumamit ng code mo ay maraming points ang matatanggap mo. So guys, after nyong gawin yung mga tinuro ko, ay pwede nyo nang i-download yung app na feature sa Play Store. So dito tayo sa Play Store. And then, search natin ay featurepoints. So dito, featurepoints get rewarded yung app na to. So siguraduhin nyo ito yung points. Ito yung app na makikita nyo kasi maraming fake or imitation na app. So, kailangan ito yung i-download nyo. So, pagkatapos yung i-download, dito na kayo mag-login, tapos dito na kayo mag-i-point ng points nyo. Dito lamang guys, sana may natutunan kayo at nakatulong ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe at pakihit na din yung notification bell dyan para updated kayo sa mga videos ko. Peace!